Tara, pasok tayo. Baka dito, ito yung baka na nakakain dito sa Japan, guys, ha. Rada dia ba di karmalaan. Nara mong bossing karon. Boss niyo. Oy, boss Janay des. Boss. Hey, boss. Oy, hello. What's up? What's up po? Ngayon gagala kami. Kasi mahaba yung ulang pasok namin ngayon. So magagala-gala tayo ngayon. Hindi, pupunta na kaming grocery. Pero mas masaya pala talaga kapag manual. Manual yung kinuha ko sa driving license. Natanong mo rin Gar, di ba nag-driving school ka man dito? Natanong mo kung ano? Natanong mo bakit nasa kaliwa yung daan nila? Di ba sa atin sa Pinas? Ay, sabi nila mas safe daw na malapit sa center line yung nagdadrive. Driver side. Delikado daw pag dito ang nagdadrive. Tapos ano mas madalas yung possibility magkasagyan. Pag nasa right side yung driver, ano? Pag nasa left driver side. seat. Ay, driver seat pag nasa kaliwa. Pag nasa kaliwa. Kaya nasa kanan Nasa kanan yung driver seat. Kasi mas kita mo yung madalas yung makakasalubong. Mas tansya mo yung kung sasagi mo rin. Okay. Priority nila dito yung mga pedestrian lane na. Sa atin, pagka tatanga-tanga kang tawid, sigawan ka ba? Ay! Papakamatay ka ba? Dito kahit medyo mabilis yung takbo, basta hindi lang alanganin huminto, hihintuan ka talaga pag nasa pedestrian ka, no? Ano daw explanation nila bakit ayaw nila gumamit ng busina dito? Walang nagbubusina dito eh. Parang bastos. Bastos sa kanila bastos yun. Bastos sa kanila daw. Nabubusina. Yeah, kahit saan ka dito sa Japan, wala kang makikitang sasakyan nagbubusina sa kasunod. Ginagamit lang nila yung busina nila pag yung talaga for sobrang emergency. delikado talaga. Pag abunay na talaga. Ano ba yung ano yun? Yung pag pinagano dyan? English ba? Nihongo nga. Nihongo talaga? Tsaka ang mahal kumuha ng license dito, mga guys. Yung exam lang, pag magdede ka ng exam, pwede yung kuha na English. Kuha ka ng license pero yung dito. nagtuturo, lahat Japanese, Nasa 300,000. 300? Oo, 300,000. 300,000 yun yung ginastos niya. Magkano sa peso yun? Peso ay mga nasa 160. Oo, 160 license lang yun. Mga boss, Ngayon na may license na siya, anywhere to go na mga brother. mag-long ride tayo sa malalapit na lugar. Maglulong ride kami dito sa malalapit na lugar, yung walking distance lang. Alright! Pro na ba? Professional. Pang GTA na yung galawan niya mga ganyan. Ba't naka halos gustong kainin yung kabila ba? Pwede man yung Gar. Tabihan mo kung sagihin mo lang yung salamin. Sabi ko Mananaba ako dyan sa maglalakad. Diba, bawal naman yun. Kung sa Pinas, oo, kasi bitik mo lang yung yung upos mo, okay na dito. Bawal yun dito, diba? Pero yung matanda, pag makita mo dyan, walang pakialam yan. Pero hindi lahat. We're here at Mangkulas. Ito yung Pinoy store dito sa Japan, mga guys. Nandito na tayo sa Mangkulas. Isa to sa mga Philippine store dito sa Japan. Tara, pasok tayo. Ngayon, nandito tayo sa Mangkulas. So lahat ng tao dito, mga Pinoy. Yan, may mga longganisa dito, mga guys. May ulo pa nga ng baboy doon. Baka dito, ito yung baka na nakakain dito sa Japan, guys, ha. Ito mga pagkain Pinoy, yung chichirya. Ha? Carlinas. Yung chicharon. Kuha tayo basket. Suka sa iligan, guys. Pinakurat. Abot ng Japan. Itong ikuha karon. Sili, tanglad, ganisa. Ang kakaon po pagkaong Pinoy panagsa diri ba? Kaya dili betag
pirmi makaanhidri yaning tindahan. Mangkulas ni siya, mangkulas. Ang Mang Tomas, darang Mang Tomas oh. Ano may Tomas. Oh, Pansit Canton. Tanan diri. Niligaw Yun, tapos na tayo mag-Mang Tomas. Uwi naman tayo. Lalag tol. Mang Tomas, saan yun? Mang Tomas in Japan. Mangkulas gar. Mangkulas yun. Mangkulas pala. Kala ko Mang Tomas. Pero may Mang Tomas din yata, ano? May mangtumas na sa mangkulas gar. May Mang Tomas doon sa Mangkulas. Yung ketchup. Nasa loob, Tokyo yata yun. Ay, sabi na bumalik. Bili lang tayo dito ng tanglad, sili. Kasi yung mga sili dito sa Japan walang anghang. Walang shepa. Walang sipa ba yung tipong Sa Vietnam yung sili na yun. parang sinapak yung uso mo. Yung mga sili dito galing Vietnam ba? Oo. Ah. Sulat naka Vietnam. Sa kabili tayo ng tanglad. Maganda yun pang sabaw kasi taglamig ngayon. Magsasabaw tayo! Mainay ng katawan. Tapos silihan mo ng isang kumkum. So asong simot.